ating pork kare-kare. Good morning mga ka-kitchen, ka-kusina. Kumusta po kayo? Today is Saturday, December 12. Ano po yung mga ganap-ganap natin sa buhay today? Ako po is magluluto ngayon ng pork kare-kare. It's a very yummy, delicious, and appetizing dish, Filipino dish. Pakikita ko po sa inyo kung ano yung mga sangkap na gagamitin natin para sa ating pork kare-kare. Para sa ating pork kare-kare, gumamit ako ng pork kasim and soft bone. Ayan, pinalambot ko na siya. Ito siya, ito yung itsura niya. Then, ito yung pinagkuluan ng pork broth. Gagamit din tayo ng oil, canola oil, peanut butter, onion, annatto seed, garlic. Meron ako dito dalawang giant eggplant. Meron ako ditong string beans. Usually ginagamit natin sa Pilipinas is yung sitaw. Pero dito kasi mahirap yung sitaw ngayon, kaya ang alternative na ginamit ko is string beans. Gumamit din ako ng bok choy. Sa atin yung complete na gulay na nilalagay natin is meron pa tayong ina-add na puso ng saging. Pero dito kasi sa Australia ang hirap nun, kaya ayan, yan muna ang gagamitin nating mga ingredients ng ating pork kare-kare. After this, pakikita ko sa inyo kung paano ang way ko ng pagluluto ng pork kare-kare. Kaya samahan nyo ako, mga kakusina and ka-kitchen. Lulutuin natin ang one of the best Filipino dish, which is the pork kare-kare. Yan guys, nilagay ko na yung oil and the atsuete or annatto seeds. Hayaan lang natin siya para ma-extract yung color and flavor ng annatto seeds. Para maging orange yung ating pork kare-kare. Nakapagluto na rin pala ako ng aking adobong pusit and lobster. Parang ang lagay nito ay mapapamukbang kami. Mukbang in the house. Yan guys, hintayin muna natin ma-extract yung flavor and color ng annatto seed natin. Pag mainit na kasi yung mantika natin, magko-color na yan. Hayaan lang natin. Nilaga ko na rin pala yung ating gulay. Inuna ko muna yung ating string beans. Then, isusunod natin yung ating bok choy, then yung ating eggplant. Ayan, okay na yung ating oil. Bali, linagay ko na yung garlic natin. So, saute lang natin. Then, i-add na natin yung onion. Haluin lang natin ng bahagya. Hayaan natin maluto yung onion. Ayan, luto na yung ating garlic and onion. Nilagay ko na rin yung ating peanut butter. Then, tutunawin lang natin ng konti. Then, ilalagay na natin yung ating pork broth. Hayaan muna natin siyang malusaw. Again, mga ka-kitchen ka-kusina, wala akong measurement na ginagamit dito ha. Basta tatansyahin nyo lang kung ano yung gusto nyong panlasa. Lalabas na lasa ng mga niluluto nyo. So, ayan na. Nilagay ko na rin yung ating pork broth.
Hahayaan lang natin siyang kumulo ng kumulo and then ilalagay na natin yung ating pork para manuot na yung lasa ng peanut butter dun sa mismong karne natin. Nung pinalambot ko pala yung karne is nilagyan ko lang siya ng salt saka garlic para may lasa na siya. Hayaan lang natin siyang kumulo. And yung ating veggies, yung ating string beans, medyo malambot na, pwede na natin siyang hanguin. Ayan mga kakitchen, kakusina, ganyan na yung itsura niya. So, hahayaan na lang natin siyang kumulo ng kumulo. Yung talagang kakapit na yung lasa ng peanut butter sa ating pork. At ito na rin yung ating mga veggies. Yan na yung itsura ng string beans and yung ating bok choy. Ayun, nakasalang na rin yung ating eggplant. So guys, habang hinihintay natin itong maluto, sa lahat pa ng hindi nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, paki-subscribe na lang po. Like, share, and comment. And click the notification bell button para po updated pa kayo sa mga susunod pa nating mga cooking show dito sa ating kitchen. Sa kitchen ni Jeng. Jeng Kids and Kitchen. Yun abang-abang, sigurado nagugutom na kayo, malapit na lang, hintay-hintay lang tayo. Ganyan na yung itsura niya, kumukulo-kulo na siya. Pero isi-simmer pa rin natin siya for 5 to 10 minutes para talagang kapit na yung lasa niya. Tignan nyo naman mga ka-kitchen, talagang sobrang creamy na siya. Creamy na talaga. Tapos samahan pa natin ng bagoong. Ay talaga naman mapaparami ka. Mapapa-exercise ka sa sobrang sarap. Ayan, kulong-kulo na siya. Open na natin. Tignan natin anong itsura. Wow naman, grabe. Ayan siya mga ka-kitchen, kakusina. Grabe, nagmamantika siya. It really looks so yummy. So guys, kung nagustuhan nyo itong video to, maraming salamat. Maraming salamat sa panonood. Magpe-plating na tayo. Ingat-ingat lang po and God bless. Plating time. Bye!